Hello mga kinday, it's me again, Inday Rhona, and welcome again to my YouTube channel and to my vlog. For today's video mga kindays, arit ako ngayon sa mga kinday sa barbershop. Nagpapagupit ako ngayon mga kinday. So ayan, nagpapaganda sa akla kasi nga malapit ng Valentine's. Baka naman, Chuan, yun. So ayan mga kinday, parati ako dito magpapagupit sa barbershop mga kinday kasi magaling siyang magupit at saka magaling siyang sa mukha mo para mabagay sa mukha mo mga kinday sa pagupit mo mga kinday, no? Ayan na. Ayan. Marapit na talaga mga kinday, eh. Nalulukan talaga ako mga kinday. So, ayan mga kinday, no? Ayan. Baka naman dyan mga may jowa dyan. Malapit ng Valentine's. Jowa dyan, malapit ang Valentine's, baka naman maghiwalay din kayo maghiwalay din kayo sa February 14 hour. Better lang na bakla, Charis, ayun mga kinday. Sa mga may kadate dyan sa February 14, sana masaya kayo kasi pagkatapos ng February 14 iiyak kayo. Napaganda sa ako, baka naman baka may mupunit sa kanya. Matapos mga kinday. Nagpapaganda talaga si Akla. Kasi nga, malapit na talaga ang Valentine's. Baka may ka-date si Akla. Ayan na nga, tapos ako mga kinday. Bye!